Ayan, at malalasahan na natin ang nihanda ni Dex na inadobong jumping birds or puyo. Fish on tight line, Alachamers, bon appetit. Bicolano, Alachamers Anglers Club. Alachamers in action. Ito na po, fresh from Libmanan, si Dex. So mga nagtatanong dyan kung anong mga nangyayari sa Alachamers. Ayan, nag-try po sila. Ano yun sa dakulang salog guide naman? Bakong salog. Sa ano lang? Kasi itong, aram mo itong pasiri kabusaw na long halabaw na dalan. Ay. Uyaw na kami duman sa gilid. Ayos. Ayan na po ang resulta. Ngayong Friday. Ayan o. Malinaw pala to ah. Malinaw ang kuha mga kaibigan. Ito na lang kayong dadalhin ko. Hindi pa gastado, hindi pa nahuhulog. Dahil si Kong Giris pag... Mga kaibigan, capture ang tunay na kulay. Pag nag-iihaw siya. Tingnan natin. Close up natin eh. Baka sabihin niya, drawing ko lang to. O yan o. Pisig-pisig pa siya. Ayan, at malalasahan na natin ang nihanda ni Dex na inadobong jumping birds or puyo. Fish on tight line, Alachamers, bon appetit. Alam ba ako po pagka to? Kasuba ko. Habo talaga ay. Mapili. Oh.